Good day everyone. Sa video na ito ay itutuloy natin ang tungkol sa pag-solve ng triangles using the law of cosines, part 2 ng assessment problem. Ito ay para sa mga grade 9, week 7, quarter 4. Welcome back to my YouTube channel! Kung bago ka pa lang sa channel ko, gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe, at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Just keep on watching! So dito sa instruction, draw triangles given the indicated measures below and solve for the missing part using the law of cosines. Round the answers to the nearest tent. Number 1, yung angle A ay 46 degrees. So, let's say, suppose this is 46 degrees. So, let's say ito ay A, tapos ito naman ay B, tapos ito naman ay C. And then, yung katapat ng angle A, di ba, is yung side A. Yung katapat ng angle C, it's side C. At yung katapat ng angle B ay side B. Ang measurement ng side B ay 11, ang measurement naman ng side C is 9. So, ang given information dito ay side, angle, side. So, ang kukunin muna natin dito is kung ano yung measurement ng side A. And the formula is, A squared equals B squared plus C squared minus 2BC times cosine A. By substitution, that would be equal to 11 squared plus 9 squared minus 2 times 11 times 9. times cosine and angle ai 46 degrees then simplify 11 squared equals 121 plus 9 squared equals 81 minus 2 times 11 times 9 equals 198 times cosine 46 then simplify 121 plus 81 equals 202 minus 198 times cosine 46 equals 137.5 Subtract natin. 202 minus 137.5 equals 64.5. At para makuha natin yung side A, eh, kailangan natin kunin yung square root ng both sides. So, kunin natin yung square root nito. Siyempre, cancel yung square niya. So, magiging A na lang. And then, the square root of 64.5 is equal to 8.0 by rounding to the nearest 10. Okay? Approximately 8.0. By rounding to the nearest 10. So, meron na tayong side A, side B, at side C. Pwede na natin makuha yung angle B using the law of sines. That is, sine A over A is equal to sine B over B. By substitution, so, sine 46 over ang A natin is 8.0 equals sine B over 11. Then, cross multiply, that would be 11 times sine 46 equals 8.0 times sine v. Okay? Then, para makuha natin yung b, i-divide natin both sides by 8.0. So, ito dapat nandito siya. 8.0. Makakancel yan. Magiging sine b equals 11 times sine 46 degrees over 8.0. So, Pinagbaliktad ko lang yung position nila pero the same pa rin sila. Ito napunta dito, ito naman ay nalipat dito. And simplify 11 times sine 46. Then mag-equal palagi or maglagay ng parenthesis. Divided by 8.0 equals 0.9 something. Then kunin natin yung inverse sine niya. So shift, sine, tapos pwedeng pindutin yung answer basta hindi nyo binak to 0. And that would be equal to 81.5. So, the measurement of angle B is 81.5 by rounding to the nearest 10. Now, pwede na natin makuha yung angle C. The measurement of angle C is 180 minus yung angle A na 46 plus 81.5 na angle B. And that would be equal to 180 minus 127.5 equals 52.5. The measurement of angle C is 52.5, angle B is 81.5 at ang measurement ng side AI 8.0. Then number 2 naman, let's say suppose this is our triangle ABC. Kung meron kayong ruler, mas maganda sana kalinga ninyong mag-drawing. So ito ay side A, ito naman ay side B, ito ay side C. So Assuming lang na 13 ito, tapos 8 ito, tapos ito naman ay 10. Again, ang rule natin is to get first the largest angle. At para makuha natin yung largest angle, mag-base tayo sa side. Diba, ito ang pinakamataas, 13. So, kukunin muna natin yung angle C. That is, cosine C equals A squared plus B squared minus C squared all over 2 times AB. Then, by substitution, that is, 8 squared plus ang B naman ay 10 squared minus ang C naman ay 13 squared. All over 2 times 8 times 10. Then, simplify. 8 squared equals 64 plus 10 squared equals 100 minus 13 squared equals 169 all over 160. And then, simplify the numerator. 64 plus 100 minus 100. 69 equals negative 5 over 160. And negative 5 over 160 equals negative 0.03125. Para makuha yung measurement ng angle C, kunin natin yung inverse cosine ng value na to. So, and that would be equal to approximately 91.8 degrees by rounding to the nearest cent. Now, pwede na natin makuha yung angle B using the law of sines sine b over b equals sine c over c and by substitution that would be sine b over 10 equals sine 91.8 degrees over 13. Then cross multiply that would be 13 times sine b equals 10 times sine 91.8. Then para makuha yung sine b, divide natin both sides by 13. So ito dapat nandito. Nag-iiba kasi yung format. Okay? So, makakancel cancel ito. Giging, sine B equals 10 times sine 91.8 over 13. Then, simplify. That would be 0.7 something. And then, kunin natin yung inverse sine niya. So, shift sine, then answer, equals 50.3. The measurement of angle C is 91.8. Angle B naman ay 50.3. Then, para makuha yung angle A, i-subtract natin yung sum nitong dalawa from 180 and that would be equal to 37.9. Yun lamang. Kung nakatulong ito sa inyo, mag-comment kayo sa baba at pakishare na rin sa mga classmates ninyo para malaman nila. Once again, stay home, stay safe, stay healthy at mag ng mabuti. God bless you all and goodbye!